Tinapay na lang. Ano na bro? Sige, sige. Ay, super. Ano din ako si pwede ko liha? Ang sarap talaga pag libre. Masarap pag libre. Oo, lalo na pag nandito na yung pagkain ka na lang. Pagkain talaga. Ikaw ba ito? Tinapay? Tinapay. Ito yung ginagawa namin dito sa Pantalan, yung tropang Pantalan. Walang mga ginagawa, kain lang ng kain. Kaum, kaum. Bata, nag-snack ka na? Hindi, di man balot. Minisnack nga. Hindi lang. Ikaw Intoy. Kasi masyari kayo tagikilaon pa. Inamot ka. At pwede maging umatag iya. Anak, Inangol mo ini iya, pwede ko niuli eh. anak pakiana, inamot ka. Kaya ano magkaamot? Uy, pauli kay para pukusa. Alalala. Sige, Iuli. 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 Sugat. Tangan naman kasangang. Ikaw bay. Snack. Hindi na. Ha? Adi na lang tabal na tiya. Balot tiya. Pusag. Ya bay. Salamat, tiya. Pipiray maamot. Pipiray maamot. Ayun mo kita na parehas ng balot. Piran. Din ka naghatag. Ay mo. Para anak pag-abat waray ka didi. Lala, kaya na nasusok ka. Para. Ikaw Dabs. Yeah. Tadi yung kuha namin. Ay, Soter Bay, bigyan natin si Dabs.